Diskartech Online Deposit. Paano mag-deposit or paano mag-transfer from BPI to Diskartech Online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So, nakapag-register na ako sa Diskartech and na-verify na din yung account ko. This time, kailangan ko nang lagyan ng pera yung Diskartech account ko. And currently, 10 pesos yung balance ng Diskartech ko. Ito siya. And ngayon, gusto kong mag-transfer ng pera online. So, try natin gawin yan gamit yung BPI. So, itap ko tong BPI. And then, login lang ako gamit yung username and password ko sa BPI. And by the way, kung wala ka pang online account with BPI, meron kaming ginawang video on how to register to BPI online banking. You may click this I button to check that video. And nakapag-login na ako sa BPI online account ko para makapag-transfer ng pera dito sa bandang taas. Tapos yung 3 lines, tap ko to. And tap transfers and transfer money. And for step 1, piliin ko yung account ko na panggagalingan ng perang ita-transfer. For transfer amount, mag-transfer muna tayo ng 500 pesos. And then, piliin ko yung transfer to another bank. And select a bank. So, dito, piliin natin ang RCBC or RCBC Diskartech. So, walang RCBC Diskartech. Ang meron dito is Rizal Commercial Banking Corporation, which is similar to RCBC. Tingnan natin sa taas kung may Diskartech na hiwalay. So, wala. Ito lang yung dalawang letter D na bank. So, RCBC talaga. It's either kasi RCBC Diskartech or RCBC yung hanapin mo dapat. And tap natin yung OK. And scroll up tayo. And dito, magka-transfer tayo ng pera real time. So, pag InstaPay, dapat as soon as matapos ko itong ginagawa kong transaction, mag-reflect agad yung pera dun sa bank account ko sa RCBC. So, transfer fee is 0 pesos. Free yung pag-transfer ngayon. And then, for account number, kung ano yung account number na nakikita nyo sa My Account, ito siya, yun yung i-enter nyo dito. So, make sure lang na tama yung account number na nilalagay nyo rito para maiwasan natin yung jahe or yung issue sa pag-raise ng or pag-report ng issue sa RCBC or sa BPI. And then, for account name, since sa akin din nakapangalan tong Diskartech account, ilalagay ko dito yung pangalan ko. So, ang ilalagay nyo rito is kung sino yung owner ng bank account na yon or ng Diskartech account na yon. And then, for notes, lagay ko na lang dito is Diskartech deposit, which is 500. Any notes will do, and also hindi rin naman required na lagyan nyo ng notes, pero nilagyan ko na lang din. And tap ko tong next button. And step 2, so kailangan ko lang i-review yung details and make sure na tama lahat ng information na nakalagay dito, especially the account number. So far, tama naman siya, and i-click or i-check ko na tong I agree to the terms and conditions, and then scroll up ko lang and click confirm. So, hintayin natin kung mag-push through. By the way, kanina nag-attempt ako mag-transfer from BDO. However, hindi siya nag-push through. Nagkakaroon ng issue sa pag-transfer gamit yung BDO. So, i-check ko sa BDO or sa Diskartech kung ano yung dapat gawin para mag-push through yung transaction. And, i-approve ko lang tong process na to. And processing na. So, sa inyo, it's either OTP or mobile key yung pag-approve nitong transaction. So, step 3, transfer money was successful. So, na-transfer na daw yung pera from BPI to this account sa RCBC. So, sabi dito, you have successfully submitted your interbank funds transfer request with the following details. So, ito yung confirmation number. So, isi-save ko to just in case magkaroon ng issue like hindi nag-reflect yung pera ng maayos sa RCBC account ko. Pwede ko i-report sa BPI using this confirmation number as reference. So, ito yung RCBC or ito yung Diskartech account ko. So, punta ako sa homepage. So, kanina 10 pesos. Napansin nyo, ngayon 510 pesos na siya. So, ganun lang kabilis mag-transfer ng pera online from your bank account like BPI to Diskartech. And ginawa natin yung process purely online. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. You may also share this video. And meron pa kami ibang mga videos about Diskartech. You may also check this. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!